For more video, please subscribe and click the bell button. Thank you. Hi guys, good morning. Si Jerby na naman po to sa DIY and anything. So may nagtatanong po sa atin regarding sa refrigerator ng No Frost at yung tinatawag na direct cooling. Ano ba yung pinagkaiba nilang dalawa? So ipapaliwanag natin ang pagkakaiba ng dalawa at alin yung mas maganda. Pero bago natin ipaliwanag, kailangan malaman muna natin yung trabaho ng dalawang yan o ano ba yung function niya para at least magkaroon din kayo ng guide. Kung ano ba talaga ang no pros at saka ang direct cooling. So marami ako refrigerator kung mapapansin niya pero itong to lang ang pag-aaralan natin. Customer unit yan, exacto may unit ako. So ipapaliwanag natin kung ano yung mas The best kasi doon sa mga nagtatanong sa atin na may mga tindahan kung ano daw ba yung mas maganda kung yung direct cooling o yung tinatawag na no-pros or tinatawag na pros-free or auto-depros. Yan. Yan yung mga tawag doon sa no-pros. No-pros, auto-depros, o pros-free. Tatlo sila. Pero ang direct cooling, direct cooling lang. So ano yung mas maganda? So titingnan natin kung ano yung mas magiging Satisfy kayo sa paliwanag ko Sana may makuha din kayo konting idea or tip Ano yung mga bibili nyo At alin yung, so, sabi-sabi natin magbibigay din tayo ng guide Kung ano ba talaga yung mas maganda Dun sa dalawang refrigerator Okay, ibibigay ko sa inyo yung advantage Saka disadvantage Okay, so babaligtarin ko lang yung camera Kamera, sandali lamang po Okay, ayan po yung tinatawag na direct cooling So makapapansin mo Wala siyang mga butas-butas Ayan na siya yung coil po nito nandito mismo sa loob dito sa gilid at saka sa ibabaw o dito yan ayan ang direct cooling so pag sinabing direct cooling sa freezer ayan na yon direct kasi pag sinabing direct ito yung yellow mo halimbawa nilagay mo diyan direct cooling kasi nakarekta na siya ito na yung evaporator nandito sa gilid saka nandito nandito sa refrigerator niyan ganon ang ano niya nasa likod ayan may coil yan diyan pero mahina lang lumalaki kumbaga ano, mahina. Iilan yung coil kaya yung lamig niya enough lang. Dito talaga yung coil niya nakapulupot. Ayan, dyan. Okay. So, ayan ang direct cooling. Ngayon, <clears throat> ang masasabi natin sa direct cooling, uh, manual depress siya. So, pag nag up yung yellow, uh, ipopost ko dito sa ating page na to, ah, uh, sa ating YouTube na to, ipopost ko yung mga picture ng direct cooling pag nagyelo siya. Abangan nyo na lang yung susunod na picture, okay? Oh. Ang magiging disadvantage lang yan kasi dahil nga ng direct cooling is manual defrost. So pag napuno siya ng yelo, kung nakita nyo doon sa picture, ikaw yung magdedepros. Abala sa iyo, lilinisin mo siya, tatanggalin mo yung yelo, sabihin na natin, aabutin siya ng isang araw para matanggal mo yung yelo. Kung nagmamadali ka, huwag mong gagamitan ng mga kutsilyo. kut Kutkutin mo yung pasandok na kahoy, patok-tok-tokin -tuk mo. O kaya hayaan mo bukas ang pinto, iwanan mong ganyan na nakabukas, then saka mo siya, i patunawin ng yelo. Yun nga lang, maglalabas ng tubig, pati doon sa baba, lalabas yung tubig. So, yun yung disadvantage ng direct cooling. Number one, ano pa ang disadvantage ng direct cooling? Pag nagkaroon na internal leak dito, so, si either na yung technician, sisirain tong plastic na to, hahanapin yung leak, or maglalagay ng coil dito sa labas. Okay? So, yun na disadvantage niya. So, si sa, sa ngayon naman, lahat na naman ng rep is naka-internal na. Pero, uh, yun pa rin yung magiging ano nito. Ang hirap uh, hanapin ng leak nito, compare mo dun sa uh, mga no-pros. Papaliwanag ko sa inyo mamaya. Yan. Ang pinaka-disadvantage yan, yun nga, nakabuild din yung evaporator, mas mostly naisira evaporator. So, kung nga anin nyo, teknisyang kami, mas alam namin, mas na, nagkakaroon na internal leak ang evaporator side. Okay. So, manual de-pros. Una, ikaw ang magdedepros, lilinisin mo, aabuti na isang araw, at abala sa oras. Yan ang disadvantage ng direct cooling. Direct cooling, bakit sinabing direct cooling? Nandito yung coil, nilagay mo yung tubig, direct cooling. Okay? O, ayan. So, ganun din daw, may coil din sa likod. Ayan. Okay. Mapunta naman tayo ngayon. So, punta naman tayo sa tinatawag na auto-depros, no-pros, at saka frost-free. <laughs> Yun yung tinatawag sa mga refrigerator na nagde-defrost automatically. Anong unit yung mga yon? So, sandali lamang po. Okay guys, uh, additional additional tayo sa mga direct cooling. Ayan yung sinasabi ko actual. Ito, refrigerator namin sa bahay. Ayan o. No, yung nag-ice yung beer. Kaya ito, ginagawa ko, nagde-defrost ako every month. Tinutunaw ko yung yellow. Bubuksan ko yung freezer sa mga limang oras. Ayaan ko lang. Tatangga, yung pagkain nandyan, pag natunaw na may tubig yan dito, may ipon, maglilinis ka manually. Ayan na, may mga yelo. Depende sa gamit mo. Tapos, ayan ang direct cooling. Kasi nga, ano, tapos, uh, pag naglagay ka ng ice water dyan, dito, dyan, ang unang lalamig, etong mga gilid, sa gitna, hindi. Kasi hindi siya equal eh. Kumpara mo dun sa mga tinatawag na no-pros, may pan motor siya, equal yung ibibigay na lamig. So, ganun din sa baba, dito tayo sa kabilang masikip eh. Ito. Ay, kita nyo yung, yung, sinasabi ko. Ayan, oh. May, yan ang direct cooling din. Ayan, nandiyan sa likod. Oh. Ayan, yan. Yan yung sinasabi ko sa inyong, para mapalamig niya yung refrigerator side, galing sa coil sa likod. Sipi mo, ayan, oh. di ba? Iilan lang yung coil niyan. Kung para mo dun sa, sa freezer, maraming coil yon Kasi freezer yon Sa refrigerator side, alimbawa, ang coil niyan, malayo ang distance. Kaya kita mo, hindi siya ganong kalamig. Kung 50, tingnan mo. Hindi yan ganong kalamig nagtutubig siya sa kanya mapapalamig yung buong refrigerator. Compare mo sa no pros na may pan type, kung ano yung lamig ng freezer, dito, ibabato niya sa baba. So, ang control lang nun, either sensor at saka yung tinatawag na gate valve niya. Parang bukas bukasara. Depende sa lamig. So, ayan. Additional to dun sa direct cooling natin, na para maintindihan nyo. Di ba, pag naglagay ka na soft drinks dyan, halimbawa, ayan, pag ganyan. Isa sa likod, isa dito, isa dito sa harap. Maniwala po kahit sa hindi, ayan, halimbawa, ganyan. Ang malamig dyan, lagi mo kukunin yung nasa likod. Dito sa harap, hindi malamig. Bakit? Kasi siya lang yung naka-direct cooling dun eh. O, pero, pag ginamit mo yan dun sa tinatawag nating, uh, ganito, halimbawa, pan type, ayan o. Oh. Di ba, eto, hindi to malamig. Eto, malamig na malamig. Yan. Kasi nasa likod siya, nakasandal siya mismo doon sa direct cooling. Nakasandal siya sa mismong coil. Eh, eto, hindi nakasandal. Kasi mga pag napansin mo, may business ka, ang ki una mo kukunin yung nasa likod pag mga direct cooling. Pero pag mga pan type na, na nagsisirculate yung lamig, equal yung lamig nila lahat. Kung lamig sa likod, lamig sa harap, maliban na lang kung nagpalit ka ng bote ha. Pero equal po. Kaya ko i-assurance yun, equal. Dahil nga, may pan motor. Ang pan motor ay nagbibigay ng equal na lamig or uh, kahit sa aircon, equal ang binibigay niyang lamig. Okay po, yan ang advantage ng mga uh, no pros na mayroong pan motor equal compare mo dito sa direct cooling na unang lalamig yung nasa likod. So pag may business ka, ang kukunin mo lagi nasa likod, e eh, kung punong-puno, tatanggalin mo yung nasa harap, kukunin mo yung nasa likod. Pero pagka uh, no pros yan na may pan motor, sa harap lang pwede mo kunin hanggang maubos yung sa likod. Okay? Sana may matutunan kayo at sa idea kong ito. Ad uh, additional na lang to sa video natin. Punta na tayo dun sa preser sa refrigerator talaga tinatawag na no pros, de uh, auto defrost or frost free. Okay? Balik tayo. Okay guys, eto na tayo sa automatic defrost, no frost at saka yung frost free. Kung mapapansin mo may mga butas-butas siya. Ayun lang sa ibabaw may butas, ganoon din sa ano may butas. Kasi yung kanina direct cooling walang butas, di ba? Kasi meron tong pan motor sa loob dito sa likod niya. Yung lamig ng freezer para mapalamig niya yung nasa ref. Wala akong baliktad na unit kasi. So eto na lang yung freezer ang nasa baba, nasa taas yung rep Ang design nito, yung lamig ng freezer, pinapaakyat niya sa taas or vice versa. Yung, eto, itong ganito naman. Ayan. Eto, ayan, may butas din. Yung lamig niyan, ibabato niya sa baba. Kasi meron niyang circulation, ayun doon sa ilalim. So, ayan, no? Yun doon nalabas yung hangin. Yun, doon sa butas na yun. So, may pan motor din niya sa likod. So, eto yung isa naman, freezer nasa baba. Eto yung nasa taas. Okay. Uh, teka, sandali. Pabalik ko lang. Kasi, Okay, dito tayo sa kabilang rep. Ito palang maliit na to. Yung kanina kala ko ano to. Pero, ano to. O ayan, di diba, galing doon. Ang advantage kasi ng mga no-pros na may pan motor, uh, yung lamig nito, ibababa niya dito. Ganon din dito sa isang model, ito yung freezer niya sa baba, iaakit niya yung lamig sa taas. Through ventilation, yung pan motor ang magbibigay ng lamig papunta dito. Ngayon, kung tatanungin mo, ano ang mas malamig? No-pros o ang auto pros, o yung tinatawag na na uh, prosperous so mas malamig to bakit kasi yung lamig niya nanggagaling sa freezer eh yung freezer ibabato niya yung lamig pababa so magko-control lang niyan dito yung damper meron niyang control damper sa loob kokontrolin Co niya oh big sabihin meron siyang mahaba 'di malamig na dito may gate valve yan doon or sensor na para isara niya na malamig na dito Okay? Yun ang advantage ng mga no-pros. Isa. Ah! Ng automatic defrost. Sorry, sorry ah. Yung automatic defrost, yung advantage versus sa direct cooling, mas malamig, lumamig ang refrigerator ng mga automatic defrost kesa sa direct cooling. Kasi nga, yung coil nun nandito. So, eto lang yung palalamigin niya, Pag hindi maganda yung lamig, matagal, hindi gaya nito, through circulation. Okay, ano pang pa advantage ng mga automatic defrost? 'Yun nga, hindi mo na kailangan magpatay ng refrigerator para linisin. 'Yon. Kasi lilinisin mo eh, di ba? Pagka uh, direct cooling, pag nag-build up ng ice yan. Oh, ayun 'yan sabi ko na no kami bisita. Ay eh, mapapansin niyo 'to, may hangin. Ayano. Di ba? So, yung hangin na yan, nagsisirculate yan, pababa sa ating refrigerator. So, kaya yung lamig nito, na ibibigay niya doon. Kaya mas malamig to kumpara mo sa tinatawag na direct cooling. Yun na siyang ano, advantage. Pangalawa nga, hindi ka na maglilinis dito. Diba? Kasi automatic na siya. Automatic defrost na. Hindi ka na mag maglilinis. So, so yun na advantage. Sorry, na-store ba? Na? Gugulo ng mga Angolano. Uwi na, pero pag gusto pa pumasok kasi nakita nakabukas. Okay, ayan na. Yun nga, yung advantage nga, mas malamig to kesa sa direct cooling at mas mabilis makapag to. Bakit? Eto kasi, di ba sabi sa inyo, pag direct cooling, ilalapag mo. Eh, eto, circulation siya, mas maganda maglamig, magiging equal. Kasi sa direct cooling, ang mag una sa baba. Tapos, pangalawa, pangatlo, o pang ilang patong. Sa automatic defrost na may pan motor equal lang labig niya sabay sabay silang magyayelo at kaya niya magyayelo within 4 hours kumpara mo sa direct cooling magyayelo siya ng 5 to 8 o to 10 hours depende pa sa laki ng refrigerator mo yung advantage ng mga no frost na may pan type yung tinatawag na may electric pan sa loob na pinakita ko sa inyo na gumagalaw galaw ayan, ayan. may pan kasi sa loob yan eh. ayan, ayan yung pan kung maririnig nyo naman Okay guys, balik na tayo dun sa ating explanation regarding sa direct cooling at saka sa no frost. Nasa bahay na ako. So sana maintindihan nyo kahit mag discussion na lang tayo nung wala sa unit. So napakita ko na naman yung mga unit. So ano advantage ng uh, disadvantage muna tayo sa direct cooling nga ulit. Kasi ang direct cooling nga, sabi sa inyo, kung i confirm mo, pag nag-build up ng ice, magma manual defrost ka. Either once a week, two times a week, or three times a A month or, or once a month, depende sa gamit mo. Ngayon, mas malamig ba lumamig ang refrigerator side niya ng direct cooling versus sa uh, tinatawag nating no frost? Mas malamig po pa rin ang no frost. Bakit? Kasi yung pan motor niya, na sinabi ko sa inyo, na nagbibigay ng lamig galing sa freezer, pababa sa refrigerator, is equal. Kukumpara mo dun sa direct cooling na na ang evaporator o yung coil na nagpapalamig sa kanya nasa likod lang. Palalamigin niya muna yun and then sa kanya palalamigin. Kumbaga sa ano natin, eh, di ba sa, sa usok. Yung usok, unti-unti lang dumadami hanggang sa tumaas hanggang mapuno yung bahay. Ganon din sa aircon, di ba? Ina, ina, ano niya. eh matagal, hihigupin niya muna yung init. Ganon din sa direct cooling. Palalamigin niya muna yung coil bago niya palalamigin yung buong cycle. Medyo mas matagal kasi nga, yung lamig niya nandun lang sa likod. Kumpara mo sa no frost na may pan type, iikot yung coil, ay uh, yung pan motor, yung lamig niya mismo sa evaporator. Ha? Tamo, isipin mo, lamig niya sa evaporator, sa freezer, sa freezer ng lamig, ibabato niya sa baba or sa taas. By versa kung alin yung nasa yung refrigerator side. Yung lamig niya doon, iikot, si circulate kung ano yung binabato ng lamig sa freezer, yun din yung binabato niya sa baba. Ngayon, paano niya nakokontrol yon Depende sa sensor type or yung tinatawag na uh, may swing type na may parang gate valve. Pag malamig, magsasara na siya. Pag uh, nawala na yung lamig, bubuka uli siya para pumasok uli yung lamig, then sasara siya. Advantage, equal yung binibigay na lamig. So, kung sasabihin mo sa akin, alin ang mas malamig sa dalawa, kaya ko sabihin na mas malamig ang mga no frost na pantay. Yan po ang mga advantage ng no frost. Tapos, yun nga, hindi ka na magdete frost. <coughs> Uh, tapos, uh, yun nga sa oras, lalo na kung may tindahan ka second, ano mas magandang gamitin sa tindahan? no-pros o direct cooling? kung ako po tatanungin nyo personally at i-insist ko mas maganda pa rin gamitin ang mga no-pros style bakit? kasi nga circulation air siya eh. lalo na may mga pan motor, yung air niyang galing sa taas, ibababa niya yun yung advantage, ngayon sa sinasabi, mas marami daw kasing pyesa ang no frost kumpara mo sa direct cooling kasi ang direct cooling, compressor at thermostat lang. So, dalawang piyesa. Ngayon, may narinig kasi ako na, na, na ng na vlog na mas matipid daw ang no frost kumpara sa direct cooling. At mas maganda daw lumamig ang direct cooling kesa sa no frost. Ito, bigyan ko po kay idea. Direct cooling, ang piyesa niya, non-inverter. To be exact, non-inverter muna tayo. Direct cooling, ang piyesa niya, compressor lang at thermostat at ilaw. Tatlo no pros, may PCB or defrost timer. Isa lang din yun, yung kumokontrol sa defrosting. May pan motor, may heater, may ilaw. oh so, apat. Doon pala sa heater eh. Mas mataas ang kuryente ng no pros kasi may heater siya kesa sa direct cooling. So, yun doon sa napanood ko na sinasabi niya mas matipid daw sa kuryente ang no pros kesa sa direct cooling. Mali po. Mas matipid sa kuryente ang dire cooling kasi wala siyang heater kasi nga manual defrost. ang disadvantage nga lang is ikaw yung magde-defrost na magiging numero 1 kalaban mo is abala lalo na kung may tindahan ka for mga pagkain na pwede mo siyang i-defrost for one day depende kung gaano kakapal yung yelo hindi po ba so doon pa lang sa point na yon masasabi natin mas matipid si direct cooling kasi ang piyesa niya tatatlo eh yung ilaw ganon lang baka ano yung kuryente niyan eh, yung thermostat, wala pong kuryente yan. <laughs> wala pong kuryente ang thermostat. Eh, ang, kaya kumbaga, ang, ang kuryente lang yan, ilaw lang pala at saka compressor. Sa no pros, ang anong may kuryente, eto, PCB, may kuryente, o oh, the pros timer, yung ilaw niya, yung pan motor niya. O, oh. di ba? So, may supply yon Doon pala sa heater, yung heater pa, may supply din yon So, doon pala po, malalaman na natin, nakuha alin yung mas matipid na kuryente, kung pag-uusapan natin, is yung tinatawag na parehong non-inverter. Umapunta naman tayo sa inverter type. No pros uli at saka versus direct cooling. Alin yung mas matipid sa kuryente? Mas matipid pa rin sa kuryente si direct cooling. O, di ba? Kasi dadalawa yung pyesa niya eh. Compressor at saka yung kanyang ilaw. Sa si inverter naman, ganun pa din. Same parts din siya. May compressor, may PCB, may heater at saka may ilaw. O, pareha silang matipid. Pero mas matipid si direct cooling. Pero sa lamig, kaya kong sabihin sa inyo, mas malamig si no frost lalo na kung pan type kaysa kay direct cooling. Tandaan nyo ang direct cooling, yung pinatong lang, tapos maglagay ka ng yelo, yung gitna hindi pa malamig. Pero hindi mangyayari yan sa no frost na may pan type. Kahit sa mga tubig na pinapalamig mo or atawag nito yung mga soft drinks mo, mas maganda pa rin na may mga pan type. Bakit yung mga industrial type na freezer may pan kasi mas maganda lumamig ang may pantay. Ngayon, kung i-compare mo naman si no pros na inverter versus kay non-inverter na ano, magkaiba talaga kasi nga inverter siya. Ito non-inverter. Pero kung sasabihin mo parehas yung function na tinatawag nating uh, <coughs> no pros sila pareho at inverter inverter, mas matipid talaga sa si inverter. Pero yun nga sabi ko, hindi ko rin maiya ano sa inyo. Dahil nga sa nangyayari sa isa piyesa sa ano electronic type hindi ka nating kontrolahan kontrolado kung kailan siya masisira o whatsoever. Ngayon, sa nagsasabi, ano mas magandang gamitin sa business? Kasi sinasabi ng iba, mas maganda daw gagamitin gamitin ang direct cooling. i -re ko po kayo, hindi po magandang gamitin ang direct cooling sa tindahan o pang negosyo. Number one, kasi nga magmamanual depros ka. Halimbawa may pagkain ka doon. Magde-depros ka for half day o one, one whole day. Tatanggalin mo lahat yon, Di ba abala at pwedeng masira yung pagkain mo. Sa no-pros, hindi mo na kailangan gawin yon. <laughs> So, uh, kung tatanungin niyo ko, to be at to be advice sa akin personally, mas maganda po ang mga no pros kasi maganda nang lumamig, iwas abala pa. Mataas man ang kuryente niya, hindi ganoon kalaki. So, maliit lang. Kaya 'yung nagsasabing advice niya is direct cooling, hindi po. Ako na na po sabi bilang technician, hindi po ako salesman, hindi ako ano, sales ah, salesman din pala ako, o nga pala. Salesman din po ako before. Tapos uh, sinasabi ko nga, advantage talaga ang mga no-pros na fan type kasi nagsisirculate yung air, equal yung naibibigay niyang lamig. Sa aircon, di ba kahit nasa isang sulok ka malamig, ganun po ang no-pros na may fan type. Kahit nasa isang sulok ka, malamig siya kasi nga nagsisirculate yung air sa buong uh, area. Ganun din sa refrigerator. So kung tatanungin niyo ako, mas mabilis lumamig ang mga no-pros na may pan motor. Meron na kasi lumabas din ngayon ng mga Uh, no pros na pan motor type lang. Sa amin sa Midea, yung pinakita ko sa video kanina, ano yun? ah uh, may pan motor pero manual depros yung pala Is, ibig sabihin manual defrost siya pero may pan motor ewan ko sa Pilipinas kung may lumabas na pong ganon na model kasi dati wala eh ngayon meron na dito sa amin lumabas may pan motor siya pero manual depros mas maganda pa rin yun kukumpara mo sa direct cooling kasi nga ang direct cooling nga mabagal lumamig direct cooling siya yung sinasabi lang nila. Kasi nga, yun yung ang paliwanag po talaga na direct cooling. Pag pinatong mo, kasi ito na yung, evap yung coil ng evaporator. patong ka, direct. Oh, pero kung sasabihin mo, palalamigin mo, magpustahan, ah, magpustahan. Maka-assurance ko po sa'yo, magpuno tayo ng yellow dyan sa buong freezer. Kayang palamigin ng may pan motor, ang buong yelo mo, nasabay-sabay, equal silang titigas. Kumpara mo sa direct cooling, uunahin niya yung baba, may coil sa gitna, ah, sa gilid at sa ibabaw. Uunahin nyang lumamig 'yon. Yung sa gitna hindi. Ang no frost na may fan motor equal, ganun din po sa baba. Palalamigin niya ng equal. Okay po. Kaya advice ko bilang sa tindahan, kung tatanungin niyo po ako. Buy it yung mga may pan motor na refrigerator na no frost, the frost type or yung tinatawag na frost free. Mas maganda gamitin sa business po 'yan. Kasi, equal yung binibigay na lamig. Yun nga lang po, sabi ko nga, mas marami siyang pyesa. Okay, mas marami siyang pyesa kasi nga may pan motor na siya, may heater pa siya. Kumpara mo sa direct cooling, compressor at ilaw lang. So, mas matipid. Kumpara sa non-inverter, direct cooling, mas matipid siya. Kasi, dadalawa ang pyesa niya. Ang no-pros, na may pan motor, apat ang pyesa niya. So, gumagana yung pan motor, gumagana yung timer. Pag nag-defrost, uh, yun nga, heater ka agad. Tapos, napanood ko din, ang sabi niya, nagde-defrost lang yung pagtulog na tayo. to, <laughs> correct kita. Hindi ko nalang babanggitin yung pangalan mo na sinasabi mo pagtulog, saka nagde-defrost. Ang mga auto-defrost po, lahat ng refrigerator, uh, ang design po niyan, 6 to 8 hours running ng compressor. Run yan. Pero yung running na yun, hindi naman ibig sabihin dere derecho andar mamamatay andar mamamatay kasi depende dun sa lamig na nakukuha niya sa loob pag malamig ko sa mamamatay ang compressor but that means mag-auto defrost siya 6 to 8 hours kahit ano gawin mo magde-defrost siya bakit yun yung design niya para mag-defrost automatically tutunawin niya yung yelo sa loob o kahit walang yelo to be remind kahit po wala siyang yelo magde-defrost siya base sa oras after 6 to 8 hours na nagde defrost siya sa design ng mga refrigerator, 20 to 30 minutes ang defrosting time niya. Ibig sabihin, nakapatay ang compressor mo. Nakapatay ang pan motor mo, ilaw lang ang naka-on. Pag binuksan mo, ilaw lang yung wala ka maririnig na kahit ano. So, umaandar doon yung heater para kung may nag-build up ng yelo doon, tutunawin niya. So, technically, hindi ko na maipapaliwanag sa inyo. Baka mas lalo lang kayo maguluhan. So, ganun siya. Kahit, kaya akong sabihin, kahit wala siyang yellow, magde-depress siya. Okay? So, 6 to 8 hours running time, 20 to 30 minutes defrosting time. Okay? So, yung ulit natin na yung nagsasabi na pag tulog lang daw tayo, mag-prepress. Hindi po. Uh, wrong po tayo doon. So, based po yun sa design ng mga unit, 6 to 8 hours depende sa mga design Meron pa nga mga digital na pwede mo i kahit every hour pwede mag-set ng the frosting time pero ang naka-standard 6 to 8 hours and 20 to 30 minutes ang the frosting time okay po kaya doon sa mga naguguluhan ano yung which is best no frost or direct cooling agree po ako sa no frost lalo na yung mga yung mga pan motor matip uh, less hassle ka na sa paglilinis kasi at mas magandang lumamig. Mapa-inverter o non-inverter, agree pa din ako sa no pros. Kasi nga yung abala. Yung heater naman yan kasi hindi naman po ganun. Eh. 20 to 30 minutes aandar. At aandar lang po yan pag makapal ang yelo. Halimbawa, kasi may control doon sa loob ng evaporator, na pagka wala na siyang na-sense na yelo, titigil yung heater sa pag-andar. So, hindi ko, eh, pa, paano ba paliwanag? So, halimbawa, puno siya ng yelo, umandar yung heater, andar siya na andar. Hanggat na sense niya may yellow. Pero pag wala siya na sense na yelo, kahit doon sa oras na 6 to 8 hours, umaandar siya na saglit at na sense ng uh, isang sensor, kung tawagin, na wala na siyang yelo o wala na lamig, mamamatay siya. Kahit na reach niya within 5 minutes na tunaw niya yung yellow, yung heater niya mamamatay mag-isa. Pero yung defrosting niya, dare-darecho. It not means na nagde-defrost siya, not means, huh? not means na nagde-defrost siya na naandar ang heater may dalawang sensor sa loob ng refrigerator na isa nagkocontrol sa lamig, isa nagkocontrol sa inet or sinatawag natin yung para sa heater. Na pag wala siyang nakontrol na lamig at naramdaman niya medyo mainit na siya, magkakatop pati yung heater. So, hindi ganun kalaki ang gastos mo sa tinatawag nating mga no pros na may pan motor. At kahit umandar yung pan motor niyan, nasa ano lang yan. Kasi, alibaba, electric pan motor, uh, 50 watts. Yung pan motor kasi nasa 5 watts, 2 watts, 3 watts lang. So, napakababa. So, matipid lang si direct cooling, pero mabagal talaga siya magyelo. i Kaya kong i-assurance sa inyo na mabagal magyelo ang direct cooling. Kung bibili ka, gagastos ka na lang din ng refrigerator at gagamitin mong pang-business o pambahay. Pang bahay mag At may budget ka na rin ng konti. Bumili ka na ng no pros na payimbaan motor to. Kami sa bahay dito, direct cooling yung binigay sa amin na office, kasi accommodation lang naman to eh. Hindi naman kami pwede bigyan ng high-end. Para, ay sir, gusto ko ganito. So, ganon. So, yun yung mga ano ha, ah, direct cooling at no pros disadvantage ng direct cooling, yung tinatawag na mabagal lumamig, kaya kong i-assure yun. Tapos, yung maglilinis ka. Ah, tapos, yung abala. Sa no pros ang disadvantage niya lang, mas mahal ang kuryente niya. Pero hindi po siya ganon kalaki. Kasi ang pag-uusapan naman natin dito, sino'y mas magandang lumamig at sino'y makakapagbigay sa'yo na satisfaction doon sa hinihingi mong lamig, lalo na kung nasa business ka. Okay? So, mapa-inverter o non-inverter, mas matipid pa rin talaga si direct cooling. Okay? Sana guys, may natutunan kayo. Uh, sa susunod na video ko, magbablog naman tayo na iba pa. Sana may maibarap pa ko. Thank you very much!